Ang ganda ng kamatis. Basang-basa. No? At saka yung ibon, gutom. Look at that. It looks like cauliflower. Seriously? No, it's not. That's what It's mashed not the potato. same thing. This is mashed potato. That's Ang agang nagising ni Mister. So kaya bumangon na rin ako. $2.30, love. $2.30. Good morning. Ang agat. So, ako din ko, ginising na lang din ako ng maaga. Gising kami. Kaloka. Hi mga loves, umaga na. Nagising ako late kasi iniwan tayo ni Mister, so ayaw, wala akong ganang magbabangon. Nakabalik ako ng tulog dahil nga umalis siya, diba? So natulog ako balik. So ngayon ulan ng ulan. So tignan ko lang itong ating bintana dito sa taas kasi baka open, no? And then yung tubig papasok. Daan ko palagi open. Tignan natin dito sa bedroom. Ito sa kabila. Let me see. Kino-close ni Tami. Wait. Okay, like that. So yun. Ito yung umaga ko mga lads. Walang tao. Quiet ang kalibutan, no? Ang mundong ibabaw is sobrang quiet. Look. Kawawa yung aking bulaklak ko. Tignan nyo tong bulaklak ko. Hoy, groundhog, go away. O, tignan nyo. Tignan nyo yan, oh. Takbo! Takbo! Down na down yung mga bulaklak ba. Buti na lang nakat ko tong grass namin. Kung hindi, ay umulan mga loves. Ulan. Hi mga loves, maulan ngayon. Ulan. And then tignan natin yung ating garden kahit ulan dito tayo. Ang laki ng ating cucumber. Hindi ko muna sila kunin. Look, dito tayo sa garden. Ang ganda tignan kapag ulan. Oh, tignan nyo, oh. Oh, basang-basa si Manoy. Diba? Look. Ang ating oh. Maganda magpaulan paminsan mga loves. Alam nyo? Maganda magpaulan. Alam nyo bakit? Maganda sa skin. Healthy sa buhok. Ang maraming health benefits yung tubig sa ulan. Naririnig ninyo yan noon sa mga bukid-bukid, sa mga matanda. No, kasi kaya yung mga bata sa Pilipinas healthy. Dahil mahilig pagpaulan, maligo sa ulan. And then marami na namang mga bunga, maliliit pa nga. Maliit pa siya pero yun na, ma-harvest natin yan next week. Saka marami pa dito ang cucumber. Look, oh. Tara, dito tayo. Ang kamatis ba? Ang ganda, oh. Ang ganda ng kamatis. Basang-basa, no? At saka yung ibon, gutom. Naghanap ng pagkain yung ibon. Kumakatok kanina. Kasi wala nang laman yung kanilang feeder. So tara, tignan nyo tong dalawa, guys. Takot sa ulan, oh. Takot sa ulan. So kaya yan, andito tayo sa ilalim ng kahoy, mga loves. Kasi kapag nasa ilalim ng kahoy talaga, hindi ka mababasa. Tara. Pinaihi ko lang sila. Buti na lang umihi. Ay, ang bilis tumubo ng ating kangkong. Look. Ang bilis ng kangkong. May mga bunga pa, oh. Kaha-harvest ko lang kahapon. Manata yan. Look, ang bilis, oh. Kapag maulan, mga loves, ang bilis nilang lumaki. Meron pa dito. Kunin natin to. Look.
Look, oh, ang bilis nilang tumubo mga loves kapag maulan. Naobserbahan ninyo yan. Kunin natin ha. Para hindi masira kasi hindi ko siya maabot. So yun, hinarvest ko na tuloy. Ito. Ay, ang ulan. Masarap magpabasa-basa sa ulan. Ulan, ulan, ulan sa karangitan. Ang bilis lumaki. Kaka-harvest ko lang kahapon. Ay, ang bilis lumaki mga loves. Dahil sa ulan ang ating kangkong oh. Ang ating kangkong malunggay pala. Yung mga pwede siya sa sinigang ilagay oh. Ito. Look. Hi mga babies. Hello mga babies. Maulan na panahon. Maulan. Maulan. Maulan-ulan. So, ngayon mga loves, magluto tayo ng ating... Why that one is very strong? Look, oh, this one is very strong. Linisin natin yung grill bago tayo magluto ng steak. Lutuan ko lang si Tami ng steak. Kasi kahapon hindi ko po siya nalutuan. So, ngayon steak naman. Then, ito na yung ating steak. Ito na yung ating seasoning. Simple. I know, but if you ordered by mistake, you should have drink. So, yun. Ito lang yung pakain natin kay Mr. Steak. And then, ako din, of course, no? Kung ano yung ulamin ko, yun din sa kanya. Kasi ayaw ko yung magkaiba kami, charot. Hindi ako, komportable kapag magkaiba kami ng ulamin. Yun na. Kasi mahilig yan siya sa leftover eh. Ayaw sana niya yung steak. Pero sabi ko, kung kakain ako ng steak, kakain ka din. Hindi pwedeng ako lang. So, sa kanya malaki kasi obviously, gusto niya yung rare. So, ang akin naman manipis. Kasi gusto ko yung lutong-luto. This is the way mashed potatoes are supposed to look. Tommy, can you please make mashed potato put more water or milk? That all you have to do is drink it. Guys, he's not happy the mashed potato I made. The mashed potato I made is the same thing. No, look at that. It looks like cauliflower. Seriously? No, it's not. That's what mashed It's not potato. the same thing. This is mashed potato. That's clump potato. Did you hit your food? Nope. Not good. Can I hit this now? Go ahead. Is that done? Yes. Okay, this is yours anyway. So, yun mga guys, mga loves. So, dinner time. So, yung steak, hopefully the steak is i-cook right for Tommy, no? Kasi, nabisi ako sa kasalita or sa kakaano ng mama ko. Nag-chika-chika, door kami ng aking mama. So, hopefully, this steak is cooked. So, this is mine right here. And, of course, right here, the big one is Tamimoy. Look, hopefully. Hala, oy, looks like overcooked, honey. Oh, my baby. Hala. Oh, that's the thing that I don't put. All your seasoning. Because you know what, honey? What? It's seasoned already. It's not. Yes, it is. Hala, hon. Okay, I put this right here. Okay, that's the thing is done, love. So, ito yun mga loves. Kain lang kami, no? And let's eat. I'm gonna close this. And then close this. So, mga leftover except sa steak. So, yun. Ito lang yung kainin namin, mga darling.
Kasi nag-crave ako ng steak, no? So kaya steak. Sabi ko, steak ako, so kaya steak ka din. So mag-steak ka din tayong dalawa, no? Did you eat monkeys? How many times you did? Ano lang yung gulay ko, mga loves. Yung ano, masarap. Ang sarap ng ano, yung ating cucumber. Alam nyo bakit? Ano siya, crunchy kahit na-pickle na siya ba? Sobrang sarap. Sabi ko, yung ating cucumber pala is patapos na siya, mga loves. So, wala na tayong ma-harvest. Meron pa tayong ma-harvest, pero last na yon. And then, of course, I'm going to make it for Tammy. Because my hubby love cucumber. And once the cucumber is soaked in the vinegar for a while, honey, it's really good, right? It pickled. So, that's what I'm gonna do. So, para naman masaya ang buhay. This time is for, the cucumber is for Tammy na lang. Kasi yung asawa ko talaga is cucumber freak. Paminsan, sometimes he buy a cucumber and then I don't like making it because I don't like the cucumber he buy. It's a pickled cucumber. It's like a small cucumber, it's like a baby. I like those. Huh? I like those. I know you do. I don't like it. I like the one I planted. Big crunchy guys. Okay, let's eat na. No, it looks like Like it's cooked right? no, cut like it's overdone. No, doesn't cut like it's all done. Let me see. Oh, pinkish. That's the way You it like is. that? That's the way it's supposed to be. Oh, okay. Okay, then let's eat. Let's try the steak. Tastes like steak? You want these hot dog? Mm-hmm. Steak talaga siya, guys. Sarap. Here. With the steak, it's really good.